Grabe yan. Kita. Namin magiging ng pag-ilis ko kay puti. Ito naman, hayag yung kusina. Ngayag bitaw. Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel. For today's vlog ay i-share ko lang po sa inyo ang aming finished product na small kitchen renovation. So tapos na po at ipapakita ko din po sa inyo kung ano ang mga ginamit namin na mga materialis at kung magkano po ang nagasto namin dito. But before that, please don't forget to click the subscribe button and click the notification bell para maging updated kayo sa next upload ko po ng mga videos. So, tara na! Papakita ko na po sa inyo ang kabuuan po ng aking simple kitchen renovation.
Pentora para sa ating kitchen. So yan po, nag-start na po silang mamintora ng ilalim ng aming zinc ay meron pong cabinet. Dito po namin inilagay ang iba pa naming mga kagamitan po. So yan po. Ito na po, ipapakita ko na po sa inyo ang finished product po. Yan. Ayan. Ang ginamit po namin na tiles ay ceramic. Yan, tag 188 po ang isa. Saka itong zinc po namin. Ang ginamit po namin ng molding sa tiles ay ang gold. Kasi yan po ang nababagay po dito. At pa dati namin na cabinet na kulay brown ay pininturahan po namin ng white kasi po dark ang aming tiles, kaya po nag-decide kami na ay pintura po namin sa aming hanging cabinet ay white. Yan po, pinutulan po namin yung dito. So yan ang po ang kinalabasan po. Dito po sa loob ay itong cabinet po ay abot pa po doon, kaso lang hindi ko na po makuha itong stove ko kasi mabigat. So naka letter L po ang tile sa kusina para maipasok po namin ang stove, ang gas range. So yan po. Yung
Ang nagasto po namin ay umabot po ng 34,000 kasama na po ang labor and materials. So yan po. Yan. So dito namin nilalagay ang aming mga pinggan or plato. Yan. Yan dito. So ito po namin ipapasok ang tangki po ng aming gas range LPG. Yan namin ipapasok. At saka ang iba pa namin mga kagamitan kagaya ng mga kaldero. Doon namin po ipapasok kasi may compartment yan. At saka dito po sa ilalim po ng zinc ay may cabinet po. Yan. Lagay po namin yung mga iba pa namin mga kagamitan. So yan po ang pinalitan ko po ang tiles namin dati ng ganito. So lagay lang ako ng 2 inches step up. Yan po. At kinalayan ko ng gray ang baseboard kasi ito po ang madalas na marumi kaagad. So yan. Yan ang aming kitchen. Small kitchen renovation. So ito na po ang pinangarap ko na kitchen na wag lang po tayong mawala ng pag-asa dahil hindi ko po akalain na makagawa po kami ng ganitong kitchen. Sa luma po namin mga kitchen ay naging ganito na po. So, I am so blessed and thank you Lord for all the blessings na binigay mo at hindi po ako nag-expect. So, ang pinili po namin na kulay ay white, then dark po ang aming tiles. So, ayan po, sana'y nagustuhan nyo ang video kong ito and please don't forget to click the subscribe button and click the notification bell para maging updated kayo sa next upload ko po ng mga video. So, thank you viewers and subscribers. May God bless you always. Thank you for watching. Sorry, it's DJ.